Agsala kayo nga rod. Balse. Balse. Dasam tita ni Auntie Ellen. Ang kini, kaangkal nga. Isang mapagkabiyaga, ang murmuray na ito'y mata. Katisot makaagas, mangliliwat tuwi kaungga. Isang madutisawan na, ada isang makakura. Ada isang maray awan na ka, kaya isang pamagustukin ka. Oray ada amin kanyak ariga, oray pa'y no ang pupuntudak. Oray pa'y no ang paspasok nudak, Luis man nakriknak mapagmaya. Isam, umisam ka man biyak ko, lawlawag ka man ito'y parupong ko. Naiisip mo, isip mangay ayo, dahil ito'y pusok na man tilindo. Mapagkabiyaga, ang murmuray ito'y mata. Kaya't isut makaagas, mangliliwat tu'y kaungga. Isang madutisawan na, ada isang makakura. Ada isang maray awan na ka, kaya isang pamagustukin ka. Oray ada amin kanyang arigan, oray pa'y no at pupungtutak. Oray pa'y no at paspasok dudak, Luis man nakriknak mapagmaya. Isam, umisam ka man biyak ko, lawlawag ka man ito'y barupong. Naisip mo, isip mangay ayo, dahil ito'y pusok na tuwan tilindo. Isam, umisam ka man biyak ko, lawlawag ka man ito'y barupong ko. Naisip mo, isip mangay ayo, dahil ito'y pusok na tuwan tilindo. May sama! Isam, umisam ka man biyak ko, lawlawag ka man ito'y barupong ko. Naisip mo, isip mangay ayo, dahil ito'y pusok na tuwan tilindo. Alright, salamat. Kadagi dyan nagsala, nagtataraki da. Apay upat ti taraki dito'y apnay. Siya'y ira namin.